Dalawang nandun, dalawang ano yan, Pakistan. Parang magdi-deliver ng washing. Ayun, may naglalako doon, kabayan yun. Pilipinas. Ganito lang ginagawa ko pag walang magawa. Balik ulit. Balik ulit. Coffee. O nga pala, subscribe nyo ang aking YouTube channel, Isay Milopay. Panoorin nyo yung mga video ko. Junil, ka na ikaanak. Suga kahit taga-Palara, kang ka na ikaanak. Bye-bye na dun sa mga sa 3 milyon kong viewers ngayon. Bye-bye na. Ingat kayo. Keep safe. God bless. Bye-bye. Thank you for watching.
sa work. So, sasakay ako ngayon sa metro. Papakita ko sa inyo kung paano sumakay ng metro. Paano mag-commute dito sa Dubai. Tingnan mo, social distancing lang.